Hello, Clint'S, and welcome back to my channel. And for today's episode, ipagluluto ko po kayo ng garlic buttered shrimp with vodka. So, let's go, Clint'S! Let's go! Hello, Clint'S, and here are the ingredients for the garlic buttered shrimp with vodka. There you go. Let's start with ingredient number 1. We have garlic. Ayan. Onions, lime, spring onions, butter, fresh shrimps, and we also have 1 bottle of vodka, cooking oil, Mamacita's oyster sauce, 7-Up, and we also have garlic and pepper. So, let's start with this one. Yan. Kailangan po natin i-open yung gas stove. In medium, low heat lang po siya. And then, lagay po natin yung pan. And for this first step, kailangan po natin i-melt yung butter niya with medium-low heat. So, para hindi po siya masunog, hindi po masunog yung butter. Ayan, halu-haluin lang po natin siya. Parang pag-ibig lang po iyan. Kailangan halu-haluin para maging masarap. Anyways, humuhugot tayo kahit hindi masyadong heavy. Charot. And then, once na ma-dissolve na yung butter natin, in-next natin, i-prepare na natin yung, syempre, ang star of the meal, the food, ang garlic. Yes, garlic. So, naglagay po ako ng maraming garlic kasi I love garlic. I love spicy food. I love chili. So, yan po yung mga gusto ko sa buhay ko. Kumakain po ako, yes guys, kumakain po ako ng hilaw na garlic. Masyadong ano na siya, mabaho sa hininga pero kaya natin yan. For the health, sure ba? Well, ayan, yung garlic, kailangan natin siyang maging golden brown or kahit hindi masyadong golden brown, basta po maluto po siya sa butter and dun sa tamang heat natin. And then, prepare na rin po natin yung next ingredients natin, which is yung sibuyas. Gumamit po ako dito ng isang sibuyas. Yung garlic po, gumamit po ako ng 2 cloves of garlic. Ayan, nakikita nyo po yung heat niya. Dapat ganun lang po yung heat niya para hindi po masyadong mabigla yung pagluluto natin. And, yan, ilalagay ko na po yung, ilalagay ko na next yung onions. 1 piece of onion. Fresh onion here in Oman. Yan. So, halo-halo muna tayo ng garlic para po mas okay yung luto ng garlic. Pantay po siya. So, kailangan natin halo-halo lang. And then, yan na po yung garlic. 1 piece of garlic. 1 piece of onion. Yung garlic is nauna na. And next na natin is yung fresh shrimp, guys. Ayan.
Yung fresh shrimp natin, galing po dito yan sa market dito sa Oman. So, fresh na fresh naman siya, hindi naman siya frozen. And make sure guys, yung shrimp natin is linisin natin mabuti. Tanggalin natin yung it's like bigote or yung pinakamahabang part dun sa may ulo niya. I don't know what's that, pero yun na yun. Linisin po natin, then hugasan po natin mabuti para iwas po tayo sa mga anumang sakit. So kapag nilagay na natin yung shrimp, halo-halo lang po tayo, and then hihintayin po nating maging orange siya. So yan po. Guys sinasabi ko lang po ulit, kailangan po medium low heat lang po yung fire para hindi po siya masyado mabigla. And then nag-add din po ako dito ng pepper. And then after ng pepper, sunod po natin yung salt. Ayan. So guys, hindi po ako naglagay dito ng umami or yung MSG, monosodium glutamate, kasi po baka po ma-overpower na siya. Sobrang lasa na po ng shrimp. And then parang healthy na rin po tayo. So ayan po siya. Mix lang tayo, halo-halo lang ng ating buttered garlic shrimp with vodka. Guys, naglagay ako dito ng vodka para na magkaroon siya ng added taste. May iba siya. May twist yung garlic butter shrimp natin para hindi naman siya common. Pero hindi naman siya makaka-apekto ng bongga. Pero alam niyo na, pampasarap lang onte. Ayan, nag-squeeze na po ako ng half lemon or lime. Lime yung ginamit ko para, kasi po dito sa Oman is mahirap pong maghanap ng calamansi. So, yung nahanap pong pwedeng ipamalit sa kanya is yung lime. Okay naman din po siya. Half lime lang po siya para hindi masyadong maasim. Yan, halo-halo lang tayo. And then guys, sinunod ko dito after dito, hindi siya makukuha ng video dahil nakalimutan kong i-play yung camera ko. Naglagay na din po ako dyan ng 1 small can of 7-Up. So yung soda po natin is makakatulong po siya para maging malalong mas masustansya or masarap yung, mas sumarap pa yung garlic butter shrimp natin. Ayan. Then, ayan na po. Sunod na po yung vodka. Naglagay na rin po ako dyan guys ng 1 cup of vodka. Pinakita ko lang, nag-boost po ako dyan ng small amount po ng vodka dahil para po makita nyo. And then, yan na po. Nilagay ko na rin po yung oyster sauce. Yung Mamacita's oyster sauce from Philippines. Nagdala po dito. And meron din po dito mga tindahan pong Filipino store dito sa Oman. So, ayan. I-mix lang po natin yan. And then, make sure guys, kapag titikman nyo po yung niluluto natin, is kumuha po kayo ng bukod na kutsara. And then, dun po kayo kumuha sa sandok po niya or yung panghalo niya para hindi po masyadong makontaminate kung ano man or hindi siya maging para sa safety din po ng mga kakain. Ganun po guys. So, pag po kumukuha po ako dyan ng tinitikman po siya, kumukuha po ako ng kutsara na bago po. So, or hinuhugasan ko siya. Just to be safe. Ayan. So, nakikita nyo guys, kumukulo na siya. Naglagay na po ako dyan ng 7-Up, 1 cup of vodka, and oyster sauce. And then, simmer lang po natin siya for 5 to 10 minutes para mas lalo pang sumarap. Nagdagdag po ako dyan ng paminta ngayon dahil gusto ko po mas maanghang onte. So, ayan. Halo-halo lang tayo. And make sure guys, later, pag nakita nyo po yung plating ko, ayan, kumuha lang po ako dyan ng isang plato para ilagay yung perfect na amount for the plating. And then naglagay lang po ako ng spring onions and then ng lime pati ng oyster sauce sa gilid. So mamaya makikita niyo po siya habang hindi natin maluto tong garlic buttered shrimp. Ayan. So ayan, mas gusto ko siya na may sabaw onte para masarap kasi siya pagka ganyan siya. And then, tikim-tikim lang tayo para maging okay at maging malasa siya. Check natin kung sakto na ba siya. Ayan, nilagay ko na po yung final na spring onions. There you go, guys. And yes, ayan. So, spring onions for the final ingredients. And then, mix lang po tayo, halo-halo.
And guys, sa mga hindi pa po nagsusubscribe sa aking channel, hit nyo lang po yung subscribe button and then hit the notification bell for more video updates. And sa mga new updates ko, sa mga new videos ko para ma-update po kayo. And mag-comment na din po kayo and mag-suggest kung ano po yung mga gusto nyo pong next kong gawin. Paki-like na din po yung video and share to your friends and to your Facebook account. And there you go guys, for the last taste. Yan po yung garlic buttered shrimp. And ito na po yung plating natin for this dish. My special and my own style of garlic buttered shrimp with vodka. And this is my first upload for my new playlist. It's called CLINT'S Kusina. Thank you guys. Thank you CLINT'S for watching. Bye-bye. Maraming salamat mga CLINT'S. Don't forget to like, share, subscribe, and comment down below. Ako po si GANZAN. See you on my next vlog. Bye-bye!